peptide. Tried and tested po yan. Marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. So dito muna tayo sa ating announcement para po dyan sa mga taga Camarines Norte. Invite ko kayo na magka-attend sa gagawin natin na Health Symposium. Kailan yan? August 9, 9:30 a.m. at Jucel's Garden at Diego Liñan Street, Barangay 7 in Daet. And the following day, andyan naman ako sa Hills and Garden in Labo, Camarines Norte, 9:30 a.m. Paano kayo maka-attend dito? Bili lang kayo ng isang 30 ml CMD 660 with free lunch. May door gift kayo na black tea, isang pack ng black tea. And of course, pwede kayo mag-avail ng ating ibababang promo na mid-year promo natin. Hello kay batchmate Santi. Okay? So, yan muna announcement natin sa mga taga Camarines Norte. Take advantage po na darating ngayong lingkod. Haharap ako sa inyo a living testimony restored by Power 5. And of course, sa mga taga Bakakay naman, meron kayong free health consultation ay gagawin dyan sa CMD Center in Bakakay. Kailan? August 17. Sunday po yan, 8 a.m. to 4 p.m. First come, first serve po tayo. Okay, yan muna ang ating mga announcement. But of course, sa lahat na may mga problema sa kalusugan, kung kayo po ay magtatanong ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. So, ayan muna ha. As usual, isang kwento ng kagalingan. Paano siya natulungan ng ating produkto. Okay, nandito kami ngayon sa Daet para sa year-end wellness caravan. At meron ako dito, nakakatuwa yung kwento niya. Medyo matagal kami hindi nakita, yes, pero nakakatuwa yung kwento mo, ma'am. Nung nagpunta ka dito, ay pangalan mo na, edad, taga saan? Ako po si Mrs. Elena Agapito, taga Proctores, Barangay Alawihaw, at ang edad ko po ay 64. Ay, magkaedad tayo? Yes, ma'am. Oo. Para Star Beauty. Yes. Bakit ka napadpa dito sa CMD? Ay, nung time na po yun, talagang, dati na po mataas ang sugar ko. 8 taon na po ako ng insulin. Tapos, bigla po yung pa ako na tapos talagang nagkarne na po siya. Talagang sugat. Tapos sabi ko, ano ba yan? Tapos napakinig po kita sa radyo, sabi ko, bisitahin nga natin na hindi na po ako nakakalakad. Magang-magana po talaga yung pa ako, talagang namaho na po yan. Tapos nag-iiyak na po ako, sa totoo lang. Nagbibili na po ako sa anak ko, doon sa bunso ko, sabi ko, just in case na ito na po ang bang oras ng mamaalam na ko, yung mga negosyo ko, nilista ko na. Bahala ka na anak, ito. Tapos, nung pumunta po ako dito, nakausap ko si sir, sabi ni sir, ano mang problema, nag-insulin po ako. Ang ang sugar ko po noon as 350. Tapos sabi niya, nag-insulin ka? Opo. 8 years po ako nagturok ng insulin. Tapos automatic po sabi niya, ang laki po ng katawan ko talaga, mataba ako nung time na yon, tapos yung pa ako. Sabi niya, i-stop mo ang iyong insulin. Well, hindi po ako nagdalawang isip, pinakinggan ko si sir, in-stop ko ang insulin. Nung time pong yung galing ako sa doktor, high blood po ako na 225/200. Pag sabi, stop ko po ang lahat na gamot, may sa puso, may sa high blood, yung may insulin pa, may ilan pa po akong gamot na sa antibiotic, tapos insulin, almost 6,000 pa po. Pag sabi ni sir na stop, in-stop ko po talaga. At ang laki po ng sampalataya ko sa MD. Pag sabi ni ma'am, 10 sa umaga, 10 sa tanghali, 10 sa gabi, yun lang po ang talagang pinakinggan ko. In-stop ko lahat ng gamot. Tapos yung sugat ko, sabi niya, dikdikan ko po nung yung CDF na yon. Inilagay ko po talaga. Ngayon,
talagang unti-unti at pray lang po talaga every day. Nagpe-pray ako, wala akong hiningi sa Diyos. Sabi ko, Lord, kung ito na po ang oras ko, ready na po ako. Wala na po akong pinagsisisihan. Pero sa ngayon, nakita naman po ninyo ang healthy ko. Sexy na. Tapos sabi ni Sir, hindi ko kailangan yung mga pagkain na talagang hindi na pa ako kumakain yan. Tinapay, yung biscuit na yan. Noon lata-lata pa po ang bili ko. Ngayon, wala na po. Tapos sabi ni Sir, coffee na walang sugar. Tapos si Ma'am naman, 2 itlog sa umaga hanggang po ngayon. Simula po ako noon magpunta ako kay Ma'am, May, June, July, August. Galing na po ang sugat ko. Walang-wala na po siya. Kaya pinakita ko man, ayan. Yan po, kalahati niyan, talagang karning-karni na po yan. Tapos, dahil po sa pananalig ko sa CMD, kay Sir, pangalawa na lang po sila. Sabi ko, ang unang-una ang Diyos, tapos sila. Tapos sinasabi ko nga po kay Sir, ginagawa kong pampaligo. Pag masakit po yung ulo ko, tak-tak ako sa kamay, masahe. Sa dibdib, nasakit yung mata kasi may puso, lagay. Patak sa dila, 3. Masakit ang tuhod, hilot. Kaya sabi ko, Sir, madali sa akin ang CMD. Inililigo ko po yan. Pero sa awa po ng mahal na Diyos, hindi po ako nasasayang sa pera. Nakita ko naman po ang healthy. 4 na buwan na po di nakakalakad. Ngayon po talagang nakakalakad na ako. At wala na akong sugat, ma'am. Yeah. Kaya yan po ang pinapasalamat ko dito sa inyo kasi naikot ko na po yata ang doktor ng diet. Totoo po yan. Kung sino-sino po ang doktor. Pero pagkakita ko kay Sir, sabi niya, in-stop mo ang insulin. In-stop ko talaga. Kay Ma'am, laki po talaga. Kaya, naiyak po ako kasi hindi ko akalain, sabi ko sarili ko, panibagong buhay na ibinigay sa akin ni Lord. Ma'am, nung nagkita tayo, di ko talaga ma-imagine yung sugat niya talaga grabe. Sabi ko, paano kayo ito paliliitin? Pero ngayon nagulat ako, wala na yung sugat mo, di ba? So, ma'am, anong masabi mo? Message mo sa mga makakapakinig sa'yo? Ako po, may message ko po kayo. The best po talaga ang CMD at kay Ma'am. Kaya utang ko po sa kanilang buhay ko. Kasi panibagong buhay. Kasi sabi po, putol na yung paa ko. Sabi ko naman sarili ko, ipinagkaloob ng Diyos ang templong ito. Mula pagkabata talagang iniingatan ko po itong katawan natin, templo ng Panginoon. Ba't kailangan bawasan? Kung ako namamatay, haharap ko kay Lord na buo, walang bawas. Kaya dahil sa pamagitan ni Ma'am, ni Sir, wala po nabawas sa katawan ko at naging healthy na po ako. Magaan na po ang katawan ko, hindi gaya nun, Sir, ang bigat. Pag nakaupo, mahirap tumayo. Pag nakatayo, talagang yung spray ni Ma'am kanina, nangyari din po yun sa akin. Yeah. Kaya the best po talaga. Masabi ko, ang pangalan, ni Ma'am. Pangalan ko po ay si Mrs. Elena Agapito. Ang apelyido ko po nung dalaga ako, Science po, mga taga Binson. Kayo mga pinsan ko dyan sa Binsons, kung kayo man may karamdaman, lapit lang po kayo dito sa CMD at talagang hindi po kayo magsisisi. Oh, ginagawa mo na ba yung business? Oh, yeah, hindi po. Sa akin po, nag-iimbita ng mga tao. Madami na din po ako nakikita na pagkapunta ko yung mga imbita ko. At may business naman. Ayun, nakalain mo yan. Nung nakita ko talaga siya before. Grabe, yung sugat. At hindi ko rin maisip kung paano pagagalingin ng ating product. Buti na lang pala, sinunod niya yung mga advice ko. Kaya nagulat ako, aba, gumanda at wala na yung sugat. At totoo po yun na sinasabi niya na dati po yung kanyang sugat ay karni na nga yung paa niya. Grabe talaga, pero ang kinis na. At ang kagandahan po, dahil ulit-ulit na nakinig sa ating symposium, natuto, in-apply yung mga tinuro. Okay? So, isa pa dito, kaya pa ng ating oras, pakinggan po natin, isa pang kwento ng kagalingan. Dito pa rin sa Daet, Camarines Norte at nagkita ulit tayo, ma'am. Pero ibang-iba na yung aura mo ngayon. Oo, kunin ko yung kwento, ma-share natin sa mga taong
kailangan natin ma-inspire. Ma'am, pangalan ulit, Ako po, edad taga saan? Si Sinaida Hernandez Castillo, 76 years old. Taga Talisay, Binanuan, Camarines Norte. Nung napunta ka dito sa CMD, ano ba yung problema mo? Noon po yung pag nakatayo akong matagal, lumalabas yung malaking bari ko mulang hita hanggang pababa. Tapos namamaga yung paa ko mula sa may bubong paakyat. At hindi makatagal ng tayo. Gusto nakaupo, nakahiga. Nang marinig ko po yung sa CMD sa radyo, yun na po, hindi na po ako nag-atubili. Pumunta na ako dito sa CMD at nakipag-usap ako. At bumili po ako ng gamot at talagang napatunayan kong maayos. Kaya nag-ano na po ako nag-member. Pero ma'am, may iba ka pang health problems noon at may mga iniinom ka bang gamot? Ay, marami. Para saan yun? Para sa puso at saka sa high blood. Ang talagang sakit ko talaga, hypertension at saka meron akong yung ugat na pumapasok sa puso ko, merong medyo nababarahan. Kaya gumagamit ako noon ng clopidogrel, 75 mg. Tapos, Ilang taong ka nang umiinom ng mga synthetic drugs? mula po nung 2016, 71 years old ako, dalawang klase lang yon. Yung clopidogrel at saka yung losartan. Yun lang. Pero habang tumatagal, nung pagdating nung mga 73 na ata ko noon, 73, na bago napunta ko ng CMD, marami na yun, naging 6. Wow. Naging na. Kaya kung nung marinig ko po sa CMD na talagang maganda po at marami ko ng beses na napakinggan sa radyo, hindi na ako nag-atubili. Talagang pumunta na ako sa opisina ng CMD. Hanggang sa naging membro ako. Okay, ilang buwan ka na ma'am o taon ka na bang member? 2 taon at 3 buwan ngayong December. Yan. Wala ka nang iniinom na synthetic drugs ngayon? Meron pa yung sa puso ko. Hindi pwedeng hinto yun kasi sa puso yun eh. Pero ano ba yung puso mo? Umaatake pa rin? Ay, wala na. Hindi po ito umatake kahit noon. Isang beses lang yung tuwing tanghali. Pero lahat ng nararamdaman ko, nawala lahat yun at gumaling talaga ako hanggang ngayon. Kaya malakas na malakas ang katawan ko. Pero ito, ang dami mong binili ngayon. Ito po. Ano ba para- yan? Nagbibenta po ba kayo? Ay, hindi. Ako lang gumagamit yan lahat. Dami? Ganyan talaga ko pag Good for ilang ano yan? Good for ano yan? 6 months. Wow. 6 months. Magnegosyo ka na. Ay, mahirap po yung ganun. Mahirap yung mga kapitbahay namin. Wala daw silang, maganda daw sabi nila sa akin. Talagang maganda. Subok na subok ko na. Kaya nga lang daw ang problema nila, yung pera kasi mahirap lang sila. Kaya hindi Anyway, na ako nagbibenta. Anong ma-advise sa mga makakapakinig ng kwento mo, ma'am? Sa lahat ng mga nakakapakinig nitong aking testimony, huwag na po kayo mag-atubili. Pumunta po kayo ng CMD at subukan nyo. Walang mawawala sa inyo. Ayun, sa mga listeners natin, di ba? Lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Huwag po intayin, lumala ang inyong mga problema sa kalusugan. But of course, hindi lang po yung may mga health problems ang pwede mag-take ng ating product. Kung healthy pa kayo sa ngayon, take the product, ma-maintain yung healthy kayo, hindi kayo basta-basta magkakasakit. Kung may sakit, take the product to restore your health. Pag na-restore na, wag basta-basta tanggalin. Why? These are nutrients na kailangan ng ating trillions of cells. Pag healthy yung mga cells natin, magiging healthy yung mga organs, yung ating mga system, nakakasiguro ka na ikaw ay naglalakad-lakad dyan, ikaw ay ariglado kahit magkaedad na. At dito pala, pag na-rejuvenate kayo, pwede nyo na lang sabihin, age is just a number. Katulad ko, di ba? Age is just a number. I'm 65 years old pero hindi ko na naramdaman na senior citizen ako. Anyway, ulitin ko lang yung announcement natin, mga taga-Daet at mga malalapit na bayan dyan sa Daet. Please attend my health symposium on August 9, 9:30 a.m. at Yusel's Garden sa Diego Linian Street, Barangay 7 in Daet, and August 10, 9:30 a.m. sa Hilton Garden in Labo, Camarines Norte. Paano kayo naka-attend dito? Bili lang kayo ng isang 30 ml CMD 660 with door gift, may free lunch, at pwede kayong mag-avail ng promo na ibababa natin.
promo on 65 ml CMD, CBF, ang ating CR juice at yung ating peptide. Yan ang mga promo natin. Kaya walang lugian yan. At tuturuan namin kayo maging doktor sa inyong mga sarili because the best doctor to yourself is you. Mga taga-Bakakay, ito po yung schedule ng inyong free health consultation, August 17, 8 a.m. to 4 p.m. at CMD Center in Bakakay, Albay. Yan po muna yung ating mga announcement. And of course, sa mga taga-Dait naman, yung may mga health problems, libre kayo. Punta lang kayo dyan sa CMD Center in Dait. Libre po kayo magpakonsulta. Oo. Timingan nyo lang, mga 9 o'clock. 9 to 11, dapat nandun na kayo. And pagkahapon naman, to 2 p.m. O before 4 p.m. dapat nandun na kayo. Yan. Yan po ang ano natin. At kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po. Okay? So, anyway, dito na tayo sa ating mga announcement. Yung mga hindi pa member, be a member. Hindi natin ipinagkakait sa inyo ang malaking discount. Basta kayo po ay member dito sa amin. Membership natin ngayon, nasa 5,990 kung saan you get health products, assorted products worth 6,000 plus, walang lugi. And next time you buy our products, malaki po ang inyong discount. Okay? So, dyan sa area ng Catbalogan, hanapin lang CMD Center at 5391. Second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atop St. Therese Family Drugstore. CMD Office sa Tacloban, Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Adapters Terminal. Ma'am Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Griba Sari-Sari Store, Purok 7, Kilikao, Daraga, Albay. And of course, dyan pala sa area ng Jose Panganiban, ang product nyo dyan nasa kay Care of Ma'am Sonia Bibon, Purok 6, Barangay Motherload, Jose Panganiban. At yung iba natin ay dito, pakinggan na lang po natin. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugus, Paracali, in front Tugus Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Motherload, Jose Panganiban, near Kasarog Checkpoint. Sa Doctors Generic Pharmacy, Basud, Camarines Norte, Magel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvico Pharmacy in front Labo General Hospital, Helen Valenzuela in front Canoreco, Bato Balane, Lilian Salen, Arias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane, Lolito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Meron din po sa Dry Goods Section near Three Sisters Carinderia. Sa Camarines Sur, hanapin lang CMD Center at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Door 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. CMD Center at second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atop JC Marketing. Sa L&L Building, Balalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Katisasil, Binanuahan, Camarines Sur. Sa Tito's Restaurant, Zone 1, Barangay San Antonio, Pili, Camarines Sur. Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawod, Ragay, near Ragay Central School. Sa Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Bato Catanduanes, Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes. Salve Cabal,
CMD Stocky Center or NAB Wellness Center, San Pedro, Vera, Catanduanes, sa NAB Wellness Center at Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, malapit sa Power Zone, Gasoline Station, Astor Crespino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Sa area ng Masbate, hanapin lang CMD Stock Center, now NAB Wellness Center, second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front, Banco de Oro. Ma'am Emma Linda Lagak, Purukwan, Ramirez Street, Poblacion, Baleno. Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Jovi Ramirez. District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Jet City Pharma Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate, in front, Barangay Hall. Alice Amoy, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City. Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Sa area ng Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon. Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang Pilar, Sorsogon. Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadcad, Castilla, Sorsogon. Boy Imperial, Dunsol Imperial Marketing, Dunsol, Sorsogon. Annabel Maquinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Ma'am Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, in front, Iglesia ni Cristo Chapel, Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Rosemary Haji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkan, Sorsogon City. Cheryl Apuli sa JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Ma'am Sinaida Mortega Frio sa Botica, Britison Street, Magallanes, Sorsogon. Ma'am Richelle Aicardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran, in front, Kasiguran Technical Vocational School. Ma'am Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. JV3 Building sa CMD Center sa second floor, JV3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon. Sa First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1A, Galicia, Purok, ano to? Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbitiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CMD Stockist Center, second floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Ma'am Michelle Biesca, CMD Stockist Center, AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. CMD Center, Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Delia Kissing, Purok 4, Lidong, Santo Domingo. Sa second district of Albay, CMD Stockist Center, now NAB Wellness Center, second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front, LCC Supermarket, atap, Denver's Computer Shop. Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapu-Rapu. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapu-Rapu. Emilia Lianeta, Mancao, Rapu-Rapu. Rafael Escalador, Morok Burukan, Rapu-Rapu. Joanne Serrano, Bagabawan, Rapu-Rapu. Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapu-Rapu. Das Cable Store, Purok 2, Itbakma nito. Mr. Toy Dahak, Purok 3, Itbakma nito. Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Lobianos Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilawod, Daraga, Albay. And by the way, yung mga dito sa di syempre, dito, kasi yung iba, inaalang-abangan talaga na yung araw na free health consultation. But of course, araw-araw naman, open yung ating center, Monday to Saturday. Kung hindi nyo maintay po yung schedule, kasi once a month lang natin ginagawa yun, you can feel free na magbisita po sa ating center. Very minimal naman. Yung pag-health analyze lang naman ang sisingilin sa inyo. Very minimal lang. 250 lang yun. Oo, hindi na kayo mag-iintay ng araw na free health consultation. O, di ba? Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Joy de Silbulos, Purok 1, Kawayan, Manito. Alex Alejo, Purok 5,
Peña Francia, Daraga Albay, Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EM sa Barrio Legazpi, Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkerohan Legazpi, Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga Albay, in front, Anislag Church, Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market, Dalia Mangampo, Gabawan, Daraga Albay, Nora Aison, Purok Legazpi City, Merilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi, Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig Albay, CMD Office, 2nd floor, Kamalig Market, Delia Moral, Kagiba, Kamalig Albay, Salay Pharmacy, ground floor, Kamalig Market, Lisa Olidana, Bakay Store, Sentro Daraga Albay, Milet Hiroy, Barangay 22, Binanuhan East Legazpi, Marinopre, Purok 4, Panaypoy, Kamalig Albay, Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkerohan Legazpi City. Sa 3rd District of Albay, Asuncion, Liena Resas, Inamnan, Grande Ginubatan sa Liena Resas Store. Refuyos Drugstore, Pantaw Libon, Rexy Sardeñas, Sardeñas Store, beside LBC Ginubatan, Ma'am Ami Canseco, Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS, andyan din po, CMD Office, 2nd floor, sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Pulangi, at CMD Office sa ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City, Mariel Sabasa, Badian Uwas Albay, Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginubatan, Albay, Hilary Halde. So, 9 Days Street, Saban, Uwas Albay. Okay? So, ulitin ko para sa inyong lahat, ang aking text hotline is 0939 9040717, 0939-9040717. Of course, yung mga nasa Facebook, doon kayo sa CMD Bicol, dahil si Nurse Earl naman po ang tagasagot natin dyan. Huwag po hintayin. Lumala ang inyong mga sakit. Bumisita ka agad sa mga CMD offices. At ulitin ko, mga taga Camarines Norte, haharap ako sa inyo, a living testimony restored by Power 5. Please attend my health symposium na gagawin dyan, August 9, dyan sa Giselle's Garden, Diego Liña Street, Barangay 7, Inda, at 9:30 a.m. Saturday po yan. And the following day, andyan ako sa Hills and Garden in Labo, Camarines Norte, 9:30 a.m. po. 6:30 lang, registration nyo with 30 ml. CMD, walang lugi yon. With freelance, may door gift kayo, and of course, maka-avail kayo ng ating ibababang promo. Ayun, ating mid-year promo. Dahil ang susunod na promo natin ay ibababa December time na, ha? Yan ang mid-year promo, okay? So, yan, nabos na yung ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. And by the way, pahabol lang, ha? Ito pala, pahabol, yung ating PEO para sa inyong mga sasakyan. Nako, kung ang gamit mo diesel, 30% savings sa fuel. Kung ang gamit mo gasolina, 40% savings sa fuel. At tatlong pagpapa-change oil, savings mo na. Hindi mo pa kailangan mag-change oil kasi okay na okay pa ang viscosity ng iyong sasakyan. Pwede sa tricycle, sa motor, sa kotse, ano man yung sasakyan nyo, pwede po yung ating produkto. Visit our center, naka-promo po siya ngayon. Oo, promo. Punta lang kayo sa ating center, okay? So ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Uy. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.